Ito yung yung Chanel plant. Yung yung buntot pusa na kulay pula yung bulaklak. So gusto kong i-save to kasi napakahirap palang buhayin ito. Ayan, medyo malaki na siya. Kapromdi, ang lakas ng hangin. Mukhang delikado yung mga halaman ko. Tinawag na ako ni nanay, sabi niya baka raw madaga na yung mga halaman ko. Nilagay ko kasi sa gilid ng bintana. Baka raw pag natumba yung mga puno, madaga na yung halaman ko. Kaya mas maganda siguro kung ipasok ko dito sa loob. Mga konti lang naman yung nasa paso, pero sayang din yun. Mga alocasia, rare pa naman yun. So, pag medyo humihina yung pag humina ng konti yung ulan, ipapasok ko na kasi malakas eh. Tama naman yung sinabi ni nanay, baka yung halaman, madaghanan. Kaya siguro mas magandang ipasok ko muna sa loob dito. Sa loob yung iba, kasi sayang din naman. Pinagpaguran ko na yun eh. Lumalakas yung hangin tapos nawala na yung kuryente. Maaga pa pero yung dating ng bagyo ni Quinta ay medyo hindi pa yata naglalandfall, pero yung hangin na nararamdaman namin dito at yung ulan napakalakas. Kaya sigurado expected na malakas mamaya. Sana wag naman sana. Pero para sigurado ipasok ko na muna yung mga halaman. Konti lang naman. Bigat nito. Ito ka Pramdi. Walang kuryente dito pero maaga pa eh. Alas 3 lang pero sobrang dilim na. Ay naputol. Ito yung pinasok ko masyadong kasi baka maano ng hangin, malakas ng hangin. To Alocasia zebrena, Alocasia elephant ear. Tapos ito yung pulang dahon, itong napakahirap buhayin nito. Tapos yung isang Alocasia na yung rare na Alocasia. So apat lang na paso yung pwede kong ipasok dito kasi wala nang magalawan. Ayun lang kayang i-accommodate dito sa loob. Okay, ito na sayang, baka naputol na naman ito. Hirap-hirap buhayin ito. May dumugo siya. Natamaan yata ng payong. Sana ayun ka from di sobrang dilim. Pag tumila na yung ulan, dadaling ko dito yung iba. Medyo safe dito kasi walang mga malalaking puno dito. Doon sa likod may mga doon may malaking kamansi. Tapos yung niyog, baka mamay biglang matanggal yung mga dahon nun. Hindi naman siya matutumba pero pag natanggal yung dahon, tatama yun doon sa mga paso sa likod. So ililipat ko muna dito yung iba. At tapos ito yung yung Chanel plant. Yung buntot pusa na kulay pula yung bulaklak. So gusto kong i-save to kasi napakahirap palang buhayin ito. Ayan, medyo malaki na siya. Sana wag na lang dumaan dito yung hangin. Okay lang yung ulan. Kaso pag dumaan yung hangin kasi mahirap yun eh. Hindi kayang salagin. Yung ulan pwedeng okay lang. Medyo kahit bumahan ng konti. Pero yung hangin mahirap eh. Hindi kaya. Ang hangin. Pinuntahan ako ng nanay ko na sabi niya ipasok ko raw yung mga paso ng halaman. Wala naman akong space dito. Kaya itong nangyari para akong nasa funeral parlor.
yung kwarto ko punong-puno ng halaman, yung mga nasa paso. So hindi ko masyadong ma-accommodate yung iba kasi madilim, walang kuryente, yung mga halaman ko na medyo matataas, pinasok ko kasi nadala na ako nung bagyong dumaan, dati yung bagyong Tisoy. Lahat na halaman ko nagkakanda putol-putol, nagkahalukay. Ito mayroon sa mga ilalim ng lamisa, dito sa gilid sa kanto ng kubo ko, sa may pintuan. Ayan. Pag lumiwanag na ka from papakita ko yung kwarto ko. Totalan dito na rin naman yung mga halaman. So hindi ko sinadya na talagang ipasok to dito, kaso lang tong lakas-lakas ng hangin, mahirap na ito magulo. So pag wala rin kasing kuryente, siguro pag maliwanag na mas maganda kung papakita ko na lang sa inyo lahat para walang daya. So as usual, wala naman ako magamit dito, pero pag maliwanag na or kinabukasan na, pag may kuryente or basta may araw na, makikita yung loob ng kubo ko. Sa ngayon, madilim, walang kuryente, malakas ang hangin sa labas, malakas ang ulan sa labas, baha sa labas. Pero pag minsan, pinapasok ko bigla yung mga yung mga halaman pag medyo humihina yung hangin sa kaulan. Pinapasok kong madalian yung mga halaman ko na pwedeng matumba at pwedeng maapektuhan ng malakas na hangin. Ayan. So konti lang naman yung halaman ko na nasa paso kasi karamihan naman nakatanim sa kabadong-kabado ako. Hindi mapakali. Ito yung kinakatakutan ko sa kubo, kaya yung nagpupursige ako na magkaroon ng pira, kahit mag-sideline ako ng trabaho at bumalik ako sa Manila para magkaroon ako ng pang-apayos, pang-pagawa man lang na konkretong bahay, kasi ito napakahirap nakatira sa kubo, lalo kapag may sakuna katulad nito, may bagyo, talagang nakakatakot. Walang kuryente, yung hangin parang may dumadaan na eroplano, tapos yung hindi ako mapakali kapag yung biglang dumarating napakalakas na hangin, bigla akong napapatayo. So hindi ko alam kung anong gagawin ko. Natatakot talaga ako palagi. Takot talaga ako. Kung nararamdaman nyo lang yung nararamdaman ko, yung bang para kang nakasakay sa eroplano na nagtuturbulence, tapos biglang bababa, tataas na nanginginig yung eroplano, parang ganun. So nakakatakot sobra. Yung pagpursige ko na sana magkaroon ako ng kaunting pera para makapagpagawa ako ng concrete na bahay. Maganda naman ang kubo, pero sa ganito kasing sa ganitong lugar, hindi pwede yung kubo dito. Talagang halos lahat ng mga tao dito nagpapa-concrete dahil sa malakas na bagyo pag dumarating. So nakakatakot. Talagang parang mawiwindang yung buhay mo. Hindi mo alam kung saan ka pupunta. Sobrang nakakatakot. Nagkakalabugan yung mga bubong ng mga bahay. Hindi rin na makakatulog kasi natatakot ako sobra. Ang lakas ng hangin. Parang magigiba yung mga bahay. Narinig ko yung mga bubong nila. Nagkakalabugan. Ang tagal naman mag-umaga. Nakakatakot. Sana matapos na to. Sobrang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Wala akong pupuntahan. Saan naman napupunto pag lumabas ako dito? Doon kinananay, ganun din naman. Tapos yung yero parang binubuhat ng hangin. Nakakatakot sobra. Sa wakas, umaga na. Makikita ko na kung anong nangyari dito sa labas. Sobrang lakas ng bagyo. Oh. Ito na yung aking paraiso.
Grabe na to. Sobrang lakas ng hangin. Hirap nitong ibalik sa dati. Yung mga saging doon nagkatumba-tumba. Yung mga halaman ko nagkawindang-windang na. Yung saging. So ang hirap nitong alisin. Yung bird nest ko na puruhan. Sobrang sayang naman ito, baka malanta itong bird nest ko kasi yung saging na nagko-cover sa kanya para hindi mainitan, natumba, naputol. Yung tinamaan yung bird nest, yung mga kaladyum ko nagkabali-bali na. Tapos yung saging, ito na siya ngayon. Yung wala nang magbibigay ng protection sa yung sa init, sa araw, para sa halaman. Ayan. Yung likod ng bahay ko, bali-bali na. Nahulog din yung mga paso ko sa yung dating pagkaka-arrange ko. Pero madali lang yan maibalik. Ang problema ito yung yung bird nest ko na putol. Tapos yung nagbibigay ng sunscreen protection sa ko, mga halaman dito na bali. Ayun. Wala nang magbibigay ng lilim dito sa mga halaman ko. Mahalaga hindi nasira yung kubo ko kasi yun ang pinaka mahalaga para sa akin, yung kubo, kasi siyempre pag nasira siya wala akong titirahan. Yung dahon ng niyog nakarating dito, tapos kasi may puno ng niyog dito sa kamay kanto, kaya siyempre makakarating talaga sa dyan. Tapos yung dito sa likod ng bahay, hindi ko pa nakikita. Grabe, talagang nagkawindang-windang yung mga halaman ko. Yung saging natumba dito sa ko, sa kubo. Ayun. Yung papayang malaki natumba. Tapos dito, yung ko dito, kaka-landscape lang na garden. Ito na siya ngayon. Ginagyuhan talaga. Ang mga paso nagkatumba-tumba. Parang back to basic ako nito. Nakalimutan kong hindi maalis dyan. Pero naisip ko na siyang kagabi. Yung mga ibang halaman ko, naisip ko naman, pinasok ko dun sa loob ng kubo. Ito. Gumamila na natumba yung gumamila. Yung haligi para sa sa kuryente ng kapitbahay ko, ayan, natumba na naman dito. Yan. Yung mulberry na napakalaki, naubos yung dahon, halos maubos yung dahon. Mga kamuting kahoy. Yung bubong ko nasira. Ayun, yung mga halaman ko dito nagkawindang-windang. So di bali, maibabalik ko lang din sa within this day maibabalik ko lang sa dati, pero yung mga damage sa halaman syempre hindi ko na maibabalik yon. So yun na talaga yon, wala na akong magagawa doon sa damage na yon. But yung mga mga seating naman, so kaya pa yan, kaya pang yan. Ayan, so mahalaga maalis ko yung harang doon sa sa may gate, kasi yun hindi ko malilinis dito pag walang pag hindi ko natanggal yan. Yung paso ko dito nahulog, pero nasa ayos pa rin yung pagkahulog niya. Ayan.
So unahin kong alisin tong bougainvillea kasi maraming dahon doon sa labas nagkahambalan. Dapat maalis ko kaagad yon. Ito dito rin ako dadaan, kaya dapat para maialis ko yung mga basura dito sa loob. Tatanggalin ko tong bougainvillea. Sayang naman, ang laki-laki na eh. Pero okay lang, magano naman to. Babalik naman yung sa dati, pero matagal siyang makakabalik. So walang kuryente dito. Asahan ko ng mga 3 araw walang kuryente, kaya hindi ako makakapag video nito. So yung bahay ko intact pa rin. So, thank you Lord, walang nangyari sa kubo ko. Although yung bubong ano ba yung tawag doon, lumipad yung ibang bubong ko, pero mahalaga buo pa rin yung kubo ko. Kaya yun ang gusto kong magkaroon ng konkretong bahay, dahil pag kubo kasi, although maganda naman yung kubo, pero pagdating ng mga ganitong sakuna, mahirap siyang mahirap umasa sa kubo. Kaya gusto ko sana magkaroon ng konkretong bahay, kahit maliit lang, okay na sa akin yun. Pero itong garden ko, ibabalik ko to, dapat may balik ko na to sa lalong madaling panahon. Nabawas-bawasan na yung kalat, pero hindi ko alam kung paano ko ulit maibalik yung dati. Yung caladium na magaganda, nagkakanda putol-putol sa saging. So nung inalis ko yung saging, tinamaan yung mga caladium. Although tumba-tumba na talaga siya nung bago ko galawin yung mga dito, mga saging. So tinanggal ko na yung mga saging kasi useless na rin naman, hindi nabubunga yon, parang lamog na siya masyado. Kaya dito hindi ko na alam kung anong gagawin ko. So iniisip ko pa kung paano ko ito maibabalik. Lumiwanag ng gusto yung ko dito, kubo, yung mga daon-daon sa gilid-gilid nagkaalisan na, yung mga nandito sa harap, although maganda pa rin naman, kaso matagal tong mababalik. Puro kalat pa rin. Hindi pa nakapagwalis kasi yung inuuna ko yung mga nagkatumba-tumba. Yung ditong part na ito, buti na lang tinanggal ko na yung matataas na halaman kasi inano ko siya parang tinitrim ko siya para gumanda ulit yung tubo niya, kaya ganito. Pero kaya hindi siya masyadong affected kasi yung mga matataas tinanggal ko na. So yung sa likod hindi ko pa rin umpisahan kasi yung sa harap ang inuuna ko. Although sa likod naman ito na lang, dalawang saging na naputol sa natumba sa aking kubo. So mahirap to kasi kailangan ingatan ko yung bubong ko kasi mabubuto siya kapag yung masagi ng mga dahon. So ang hirap nito, hindi ko alam kung paano gagawin ko dito. Lalo yung mga dahon nakadantay sa bubong. Yung bubong ko marupok na. Ayun, hindi pa rin matagal tong makaka-recover, pero ito try ko lahat na gagawin ko para maibalik yung dati. May naputol na sanga ng mangga, hindi ko alam kung saan galing yun kasi napunta dun sa kalsada, pero ito lang naman ang mangga dito na malaki. Ay, malamang dito yung galing. So yung mga halaman ko dito sa dingding, nagkano na, nakalas na lahat. Ayan, sana within this week mabalik na. Yun lang naman ang parang nalamog lang sila. Tapos yung siyempre yung caladium hindi ko na maibabalik yun kasi sobrang naputol talaga yung mga dahon, nagkaputol-putol na. So gagawa na ulit siyang panibagong dahon dahil nawala na yung mga dahon niya. Yung bird nest ko, naibalik ko na ng konti, medyo patumba pa rin, pero okay na siya. Ang problema yung napatungan niya, medyo bulok na rin, pero may babalik ko rin yan.